Hello mga paps, and welcome back sa ating channel. Kumusta? Kumusta ang ating buhay at magandang hapon uli, no? Kanina kasi habang ako naglalakad papuntang bakery, bibili sana ako tinapay. Nakapulot ako ng ganito, USB port charger, no? So halatang gamit na kasi yan, no? Iba yung camera natin, naka out of focus yan. Hindi ko alam kung saan to ginamit. Baka nahulog or tinapon, baka hindi na gumagana, ganon. So dual siya, dalawa pwede i-charge. Ano kaya brand dito? Alibaba. Oh, alam natin kung taga saan si Alibaba. Yan. So tatry lang natin to kung gagana ba o hindi. Kung gagana, okay. Kung hindi, okay lang kasi napulot lang naman natin, no? So, at gusto ko rin bumili ng ganito, eh. Balita ko nasa 50 pesos to 100 lang daw. Yung mumurahin, yung China brand. So try natin mamaya. So try natin kung gagana ba o hindi. Kung gagana, di okay, mas maganda. Open natin yung port. Okay. Okay, here's yung ating papers, motor papers. Rehistro natin, naka Xerox copy. Dun ko nilalagay. Anyway, photocopy lang naman yan. Yung port natin. Ayaw, yung makita. Yan. So well, alam naman natin lahat na may rubber cup. So pasok lang natin to. Yan. Ano ba? Ayun. Ano? Yan. So unbranded siya. Kasi Alibaba nakalagay. Siyempre, alam natin kung saan yan. So, tatry natin kung gagana ba o hindi. So, meron ako dito yung USB cord. Try natin charge yung ating GoPro. Pero maya na yan. Yung una natin itatry yung ating cellphone. May isa kong cellphone. So, kunin ko muna. Ayan, may USB charger cord tayo dito at saka isang cellphone. So try natin, Oops. Okay, so ito yung dito. Lagay natin. Oops. Okay. So tapos ano ba ang maganda? Pandarin natin muna. Tingnan natin yung motor. Siyempre hindi gagana kasi hindi natin yan, magdar na. So kapit natin yung ating charger. Hirap naman kung gagana ba siya. Hindi kita, no? Oh, gumagana, oh. So charging siya. So gumagana. Gumagana siya. Galing natin ulit. Gumagana siya. So ibig sabihin tinapon or nahulog lang. Ayan guys, charge natin. Balik natin ulit. Make sure na gumagana. Ayan, parang hindi kasi kita sa camera. Hirap naman ng so set natin ulit. Ayan. Okay. Yeah, it's charging, man. So gumagana siya. So bigyan natin siya ng ilang sandali, ng minuto. Charging ba talaga? Ayun, charging nga. Wow.
It's working. Napulot ko lang ha. So it's working. And so habang naka-charge yan, try din natin yung yung GoPro natin. Kaya lang singa na. So try din natin yung ating GoPro. Ano? Off. Ayun. Out of focus yung camera natin. Yan, so charge natin kung gagana ba. So ay, hirap. Teka. Ayun. Wala. Ay, gumana. Gumagana guys. Gumagana. So charging siya. Nice one. Nice find. Ayan o. Check na natin yung cellphone kung gumagana ba. Yung charging pa rin. Yun. Hindi. Parang na hindi. Oh, charging. Okay. Oops. Matay. Uh-oh. Matay. Baka na ano. Ayan. O naka full charge. Hindi ko sorry kasi nagamit tong ano natin. Yan. So ibig sabihin gumagana. Gumagana guys. It's a good find. Tanggalin natin yung ano, yung cellphone. Ay, natanggal lahat. Tanggalin lang muna natin yung cellphone. Tapos balik natin. Yan guys, balik natin. Mahirapan. Ayun. So charging ba? Ayun, it's charging guys. So gumagana yung USB charger port. USB charger. Ano ba tawag niyan? Ano ba ang tamang tawag niyan? So gumagana guys. Yan. Nice find. Diba? Ayos. Saba ang punta ko. Yan. Gumagana mga paps. Yan o, naka-charge pa rin. Or baka hindi siya pwede kanina ng dalawahan. Kasi mamatay yung sa GoPro natin. Baka nga natin, baka mainit. Hindi naman siya mainit. Okay. Nice. Turn off na natin. So of course mamamatay yan. Naka-on pa rin. Baka malubat yung ano, battery natin. Tanggalin natin. Ayan. So napulot ko lang. Ayan. So gumagana. Atin na lang to. Hindi kasi natin alam kung kanino. So halatang gamit na. Ayan. No? Salamat guys sa panonood. I hope you like this video. Napulot ko lang to. And if you are, please go ahead and like, share,
and of course subscribe. Yan, magandang hapon mga paps sa inyo. Be safe, stay home, and stay healthy. Sa muli, thank you so much. Bye bye.